Hi everyone! This is me again, Laika, and welcome back to my channel. For today's video, may i-share ako sa inyong mga makeup sponges na super mura lang and maganda yung quality. Pero bago yan, syempre gusto ko lang kayong batiin ng happy 27,000 subscribers. Ayan, thank you so much guys sa inyong lahat. Salamat sa 27k, 3k na lang, 30k na tayo. So sana mag 30k na tayo bago mag-ending 2020 kasi may mga nire-ready na akong mga prizes para sa ating giveaway. And abangan nyo yun kasi feeling ko dalawa yung kukunin kong mananalo. So nag-iipon ako ng mga makeup products. And sana masupport nyo rin ako sa Shopee live stream ko every Tuesday to Saturday, 7 to 8 p.m. So ayun, thank you so much sa inyong lahat. And kung gusto nyong malaman kung paano ko ginawa itong makeup look ko na to, just keep on watching. So ayan, inuna ko muna yung eye makeup ko and ito na nga, ipapakita ko na sa inyo isa-isa and explain ko itong mga makeup sponges ni iMagic kung saan ko sila gagamitin. Ayan, nakalagay sila sa ganitong packaging, so buksan muna natin sila isa-isa and para maging familiar kayo sa mga gagamitin ko, tawagin na lang natin silang number 10, number 8, number 7, and number 9. First, meron tayong number 7. Ito yung mga usual lang na nakikita nating makeup blender. So, para lang teardrop yung kanyang shape. And pwede siyang gamitin para ipang-blend ng foundation or yung mga makeup base natin. May nakatatak na iMagic sa mismong sponge and yes, super lambot nila. So, lahat to dry pa sila. Wala pa akong binabasa. Next, dito tayo kay number 9 which is pinakamahaba sa kanilang lahat. And siya rin yung may pinakamaraming hati. Kasi ayan, ang dami niyang sides. Meron siyang 1, 2, 3. Meron din siya sa baba. And pati yung mga gilid pwede rin magamit. Super lambot din niya. Ito namang si number 8, I think kapag basa siya, pwede siyang gamitin na pang blend ng foundation. Yung upper part niya na may slant. And then yung ilalim naman kapag dry, pwede siya powder or yung press powder. And then last, dito tayo kay number 10 which is yung shape niya bago for me kasi meron siyang dalawang slant sa taas. So yung isa mas maliit kesa doon sa isa and I think pwede siya for concealer, foundation, tapos yung ilalim press powder. So lahat pwede nyo silang magamit, dry man or wet. And ayun na nga yung mga gagamitin ko for cream, binasa ko na sila at ganito sila kalaki kapag basa. So mas nag-expand pa siya at mas lalong lumalambot. So ito yung difference ng wet versus dry. So ayan, tapos na ako mag-makeup. Ito ng ating final look. And talagang lahat sila tinry ko yung best ko. Nagamitin ko talaga silang lahat para makita nyo na yes, lahat sila pwedeng-pwede nyong magamit.
Itong sponge na to, di ba hindi ko to binasa? So, ginamit ko siya pang bake kanina. Itong maliit na part niya naman is pinang-blend ko dito ng cream contour sa ilong. So, ito naman yung ginamit ko pang blend ng aking tinted moisturizer kanina, yung base ko. Tapos, itong sponge na to, ito yung nagamit ko sa kanya, itong maliit na flat niya for my contour cream. And dito naman sa sponge na to, ginamit ko siya pang blend ng aking concealer. Ayan, ito hindi ko nagamit, sayang. And ayan nga, nakita nyo naman yung result sa akin, diba? So, maayos ko naman siyang nalagay and maayos ko namang na-apply yung mga makeup products. And according sa kanyang description, yung surface niya is fine, kaya hindi siya talagang bonggang-bonggang nakakasipsip ng mga liquid foundation or ng mga makeup products. Which is good, diba? Syempre, ayaw nating masayang lang yung makeup natin kapag nag-a-apply tayo. And actually, parang katulad lang din naman siya ng ibang mga makeup sponges. Pero yung ibang super mura kasi is medyo matigas sila. Ito, super lambot niya. By the way, ang price pala nila ay 74 pesos lang isa. And mura na yun para sa ganitong quality ng mga sponges. Ayan no, super lambot nilang lahat, 'di ba? And gusto ko lang sabihin na yung paggamit sa kanila is depende talaga sa inyo guys, kung saan nyo sila nakikita, kung saang part nyo sila pwedeng gamitin, and kung saan din kayo komportable. So, depende talaga yun sa inyo. Basta ako, ginamit ko sila kanina sa kung saan tingin ko pwede ko silang magamit. Kasi 'di ba sa makeup talaga, lahat tayo iba-iba tayo ng ways of application, kahit nga sa mga makeup brushes, 'di ba? Wala talaga siyang parang specific na description na dapat itong makeup brush na to para lang siya dito. So depende talaga sa atin kung paano natin sila gagamitin as long as na maayos naman natin maa-apply yung makeup product. So, if ever man na gusto nyo ding bumili na itong mga makeup sponges na to, meron silang official store sa Shopee, si iMagic. Lahat ng mga products nila super mura lang. And itong mga sponges nila is wala silang parang specific na pangalan, ganun. Ilalagay ko na lang yung link nila, itong apat na to mismo, sa description box sa baba, para ma-direct kayo doon dito sa mismong product na to. And that's all for today's video. Gusto ko lang talagang i-share sa inyo na merong ganitong mga product na mura lang and maganda yung quality, 'di ba? Parang mamahalin siya. Kasi may ganito akong sponge na 100 plus siya, ganun. Pero ito, 'di ba, less than 100 lang. Thank you so much guys for watching. I hope na nakatulong sa inyo tong video na to at may natutunan kayo. Please don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakaka-subscribe and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga next videos ko. See you guys on my next vlogs. Bye!